Hello po mga kababayan, kamusta po kayong lahat? And once again, welcome back to another episode of Simply Talkies Blog. Ang pag-uusapan natin mga kababayan ay ito pong tungkol sa cyber attack no? na allegation sa China. Kasi po ang DICT na pigilan po ang mga malicious na pag-aatake sa ating mga government website. Particularly sa OWA, sa website po ng ating Pangulo, yung bongbongmarcos.com and other agencies. No, na-twerk po nila, na-foil nila. No, ibig sabihin ganun. No, ang ina-accuse nga ay nanggaling daw sa China. So therefore, pumalag po ang China. Pero bago po tayo magsimula, tayo po ay magbibigay pugay at pasalamat sa lahat ng ating channel members, followers, subscribers, nagla-like at nagsishare ng ating mga videos. Ganun na rin po sa mga nagsishare ng kanilang blessings sa pamamagitan ng super stickers, super chat sa ating mga video premieres at super thanks naman po sa mga nagre-replay ng ating mga videos. Ah, wala po tayong LS, no? Ang ine-LS lang po natin o ang inilalive natin, sinishare natin kung ano man po meron ng pangulo sa mga kanyang mga dinadaluhang mga conference or symposiums o whatever have you, no? At ganun din po sa ating mga bashers, no? Tuloy lang. <laughs> I-debunk nyo lang yung sinasabi nating topic, no? And once again, thank you. Malapit na po tayong umabot sa 20,000 subscribers. And may God bless you. So ituloy lang po natin ito, no? Sabi po dito sa GMA News Online, China calls cyber attack allegations irresponsible daw po. Irresponsible yung sinabi. Oh. Ito po, uh, spokesperson from the Chinese embassy said that Beijing Firmly opposes and cracks down on all forms of cyber attack in accordance with law, allows no country or individual to engage in cyber attack and other illegal activities on Chinese soil or using Chinese infrastructure. Some Filipino officials and media maliciously speculated about and groundlessly accused China of engaging in cyber attacks against the Philippines, even as far as connecting these cyber attacks with the South China Sea dispute. Such remarks are highly irresponsible. O, oh, eh, kaya no kayo maniniwala sa ating DICT Undersecretary for Cybersecurity, Jeff E. D, na siyang nagsabi po niyan. No? Nakita nila eh. Ah, sino ba nakamonitor? Yung bang Beijing o yung ating DICT? Eh, syempre, kung ano po yung nakitin lang digi digital signature nung hacker Isasabihin sabihin nila. Alam pa lang sabi namin na ito galing sa ganito eh yung digital signature pointing to China. Oh, bakit kayo galit na galit? <laughs> 'Di ba? Ay, <laughs> nako, Jesus mio. nakakahiya naman 'to. Si bagay, pabobolaan na nila kasi bad image. Eh bad image naman na talaga kayong mga checkwa kayo. Dito nga sa US nahuli ang mga yan eh. Natagpuan kung sino talaga. Yan din sa China. Oh, sila-sila rin. 'di ba? Pabubulaanan ng pabubulaanan 'yan. Kasi it will create another negative points sa mga checkwa. O oh, ayun, nagche-checkwa, tayo ang mga visit na FB baka ipa-take down na naman nila ito pag pinos natin o senior nyo sa FB. <laughs> Kulit-kulitin lang natin, 'di ba? <laughs> so, tanong ko sa inyo. Kanino kayo maniniwala? Diyan sa China o doon sa mismong naka-trace, nakahuli ng hacking? the digital signature doesn't lie. 'Di ba? Nandoon ni. uli kayo palagay niyo sa mga ano namin, technology expert, mga gunggong. <laughs> oh, di sabihin kayo lang magaling. We. <laughs> Sorry naman, nahuli kayo. Sige, deny pa more. Ganun naman talaga. I-de-deny. No? I-de-deny lang ng i-de-deny yan. Kasi yung mga yan, isilang eh, culprit eh. <laughs> bye, bye China. <laughs> Mga ano kayo ganito kayo oh. neck neck ninyo. O oh, sabi nga ni Digong sa inyo eh. Oh, Ayano. <laughs> ayan yan yan yan. 'Wag ko nang sabihin. Um, sabi lang ni Digong gong ninyo oh, dadalin kay sa empire na oh. Ah. Oh, ayan oh. Ganyan. <laughs> Akala mo nag-iisip 'the tinker' hindi pala. Yung nagpuputang ina palagi. <laughs> Kung ako dyan sa China, ha? Huh? You better eat your fortune cookie and open it and, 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 read your fortune. Ang lalabas doon, Putang ina ninyo by Rodrigo Duterte. <laughs> <laughs> Napanood nyo sa nating video, di ba? Mga fortune cookie. <laughs> Ang nakalagay na fortune cookie sa mga Duterte Burak supporter, ito. Welcome to Hell by Rodrigo Duterte. <laughs> di ba? Ayos. Ayos. Di diba? Pag Duterte supporter ka, yan lang ng fortune cookie mo. Welcome to Hell by Rodrigo Duterte. Come on, pretty girls. I said wild, wild, wild. Anong kanta yun? Nakalimutan ko. When I got a pretty face. I got no money. Rock yun eh, rock. I said, wild, wild, wild. Siguro kung marinig nyo yung melody, maalala nyo kung anong kanta yan. Comment nyo nga sa section. <laughs> ano naman ngayon ang sagot ng Philippine Coast Guard yan sa Hacking Hacking, ha? Na, na, -na ng ating magagaling na technology expert sa DICT. GMA News Online. PCG's website secure amid hacking attempts Ayon! Kaya naman pala sabi ni Balilo ha The Philippine Coast Guard on Monday said its uh, website remained secure following reports of hacking attempts on government agency Ito po ang sabi ni PCG Spokesperson Rear Admiral Armando Balilo Ito pong si Rear Admiral Balilo ng PCG spokesperson talaga ito ng PCG. Si Commodore Tariela, is spokesperson ng PCG sa West Philippine Sea. Pag West Philippine Sea ang usapan ng spokesperson, si Jay Tariela. Coast Guard din yan. Pero sa kabuang Coast Guard, ang spokesperson ay si Rear Admiral Balilo. Oh, ito sabi niya. A DICT personnel inquired last month if we monitored any attempt to hack our website. But so far we have not monitored anything. Our website remains secure. We will ensure that the website is secure. Aba, -grime yun, ha? Ensure secure. Yan. <laughs> but uh, no no that there is enough firewall to prevent it from being infiltrated by hackers. No, tama naman yan. While the website is for public consumption, we do not want hackers polluting our site with fake news. and make it it appear that we authored the spread of falsehood. Correct. Tama yan. Bantayan nyo po maigi yung mga, siyempre, mga tsekwa. o, ba diba, mga kababayan? Mga ano yan eh. Kala ng tsekwa, makakalusot sila sa atin. Oy, gusto nyong malaman ano ang aming gagawin sa aming West Philippines? Eh? Nek, nek ninyo. <laughs> Ika nga ni Bato, ipapuputol niya ang kanyang ano? Di ba? Joke, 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 joke. Okay, eto. alista tayo dyan sa mga walang hiyang checkwa. Pero related pa rin to sa checkwa. Di ba? O. Oh. Naalala nyo si Katrina Ponce Enrile, di ba? Tinapik natin yan yung kanyang viral video. Si Madam Katrina Ponce Enrile, siya po yung ano dyan sa ano, uh, na italaga bilang chairman ng Kagayan Exclusive, uh, kagayan Economic Zone Authority, yung sesa Ah, ulitin ko. Kagayan Economic Zone Authority, SESA, no, appointed siya dyan. Now, naglabas siya ng video that the disinformation campaign being propagated by our fellow Filipinos to uh, magbigay ng naratiba, no, about the Chinese, about the government. Okay? yung naratiba na siraan ng siraan ang gobyernong ito ilayo ang ating kaisipan ang focus natin sa West Philippine Sea para po mawala sa mainstream ang issue about West Philippine Sea no'n sa video na yung very damning yung sinabi ni Miss Inrile. now the question is gaano katotoo yan bakit niya sinabi yan pwede po siyang kasuhan ng libel o defamation lawsuit nitong mga taong binanggit niya. No? Sino yan? Si Andanar, yung buwakang ina nito, saka si Boyger. Kasi sila pong tatlo ang nabanggit talagang pangalan dyan. No holds barred yun. So, ibig sabihin, itataya ni Miss Katrina Ponce Enrile ang kanyang kabuhayan. Di ba meron sila yung Delimundo, mundo bakit niya sinabi yan? Bakit tahasan niyang sinabi at pinangalanan na itong si Andanat ang siyang nagpopundo kay Bwakang Ina at kay Boyger para sa pagkakalat ng disinformation? Siraan ng gobyerno. Tingnan nyo naman si buakang Ina kung ano-anong pinagsasabi. Di po ba? Di ba libelous yan? Defamation lawsuit. Billion yan. Pwedeng masira dyan ang kabuhayan ni Miss Katrina Ponce Enrile. Eh bakit niya sinabi 'yun? Sabi isipin ko, eh baka may totoong ebidensya. Hindi tulad nito. Kasi ito, sabi niya may ebidensya siya pero hindi niya masabi yung mga totoong pangalan nung inaakusuhan niya. Sinasabi niya lang na smuggler si si Ganito, si Buwakang Ina, si Butud o whatever, tapos si Kuting, wala. 'Di ba? siya daw ang may tunay ng pagmamahal sa bayan kasi nasa kanyang mga ebidensya. Eh bakit hanggang ngayon? Hindi mo yan ipadala sa Pilipinas at para matanggal na ang kinamumuhian mong first couple. You are withholding an evidence. Kawawa naman pala ang Pilipinas. Kung mahal mo pala ang Pilipinas, bakit hindi mo tulungan ang iyong mga kababayan para mapatalsik sa pwesto ang pamilyang Marcos na ito? Ibigay mo sa Duterte para magamit nila maupo si Sara. Bakit? Ano pa hinaantay ninyo? Matatapos na ang dalawang taong pamumuno ni Pangulong Bongbong Marcos. Sayang naman. Yung oras at panahon at salaping kanilang mga ninanakaw. Yun ang sabi niya. Eh pero hanggang ngayon, wala. In proper time, in due time, jutang ina ninyo. ba? <laughs> diba? O oh, ito, balik tayo kay Miss Katrina. Malaking ano to. At ah, talagang tahasang sinabi. Pinangalanan career ending yang kasi defamation libel yan paa maapektuhan pa ang kanilang produkto di ba delimundo sikat daw ngayon sabi ng iba masarap daw eh. hindi ko pa naman natitikman wala po dito eh sa Amerika eh no wala sa seafood hanap ako ng hanap mo ang hindi naman yata kilala oh. ngayon sumagot po si Andanar diyan no ayan no sa politiko Andanar's beef with Katrina Enrile This information funding is fake news. Uy, Miss Katrina Ponce Enrile, fake news ka pala. Pwede kang kasuhan ni Andanar sa anong dalawang bugok. O, oh, lalong-lalo na yung si Boyger. Di ba nagkaso nga yan? O, oh, pero hindi naman natuloy. <laughs> Di ba? O, oh, anong sabi ni Andanar? Former PCO Secretary Martin Andanar isn't taking gagayan. Economic Zone Authority, Administrator of Katrina consonants claim against him sitting down. And the nurse swiftly dismissed Enrile's allegation about his involvement on the disinformation drive while in Beijing, branding them as nothing more than false information. He took to, to, he took to social media to throw major shade of censorship, even proclaiming his preference for pure over the Enrile-owned Delimundo chain. A. For effort, for the pretense of being a staunch defender. C. For corned with pure food still the best in my book. O, ayan daw, may ABC pa siya. Ha? Ayan. Sabi niya pa dito, faced with the difficulties of being an overseas Filipino worker, and the nurse shared his culinary choice, ba, ba ba quote, hindi naman madali maging OFW, pure foods na lang kami, kaon ta mga mari marinay og agkol. O, ayan ang pinagsasama niya. Ngayon, imbis na, siguro, kasuhan niya, kasuhan mo ang danap. Oh, dami pera yan. Di ba sabi nga ni Dindong, dami pera. O baka mas madami pera, inchik. <laughs> Kasuhan mo. Pinangalanan kay. Eh bakit ganito ang ganito binanat mo? Di ba? Inaakusahan ka ng ganito. Bakit hindi mo dalin sa korte? Ano lang sabi niya? A is for effort for the pretense of being a staunch defender. C for corn beef with pure foods is still the best in my book. O oh, ayun na lang pala naman. Yun lang ang ibabanat mo sa kanya. Hindi mo kaagad sabihin na sinabi niya fake news 'yan. I will sue you. I will take you to court. Ganon para patunayan talaga na wala kang kinalaman. You are vehemently denying the accusation of Miss Katrina Ponce that you are the one funding the misinformation campaign being done by these two freaking idiots. 'Di ba? Eh hindi anong sabi mo ABC? Eh pwede ka rin namang sabihan ng ABC. 'Di ba? O ano ang ABC mo tokis? Andanar is the biggest kopal. <laughs> ABC? Eh siya may ABC? Eh ako may ABC din. Andanar is the biggest copal. Islang eh. Di ba? English. Ano yung islang ng kupal? Kopal. <laughs> si yun Si kasi the biggest kopal. <laughs> Kung di ka ba namang kopal, ha? I-demanda mo. Di ba? demanda mo si Katrina and Riley. Really. Take her to court. Prove your innocence. Yan, dalin mo. Wala po akong binibigay na pera dyan sa mga Kopal na yan. <laughs> yang kung sino man tong buwakang inang to, sa kayong isang si boy girl, oh, sige, ganun. Hindi itong pinagsasabi mo, A is for effort, B is for depende. <laughs> ano, ano ba? Wala siyang sinabi sa sabi. <laughs> Di ba? Ano pa? A is for, ano daw, effort, eh, pretense mo yan. C is for corned beef. <laughs> Meron ditong isa mga kababayan, yung ABC. <laughs> Nasi na? <coughs> ABC yan eh. Kanina nabasa ko sa isang news din ng politiko. May ABC siya. Nakali <laughs> hindi ko lang po kasi na isip mga kababayan. Eh. <laughs> Natatawa ako kaya ako rin naisip yung ABC niya eh. Na A is for Andinar, B is the biggest, C is Kopal. <laughs> Di ba? Ay, <laughs> eh, ito, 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 sa isa, oh. Ito, ito, ito. Ay, wala. A-N-C lang siya. A-C-F pala siya. F is for fake news. A-C-F. Ito, anong A-C-F natin? Balikan natin. A-C-F. F is yung for flower. Okay. A, andanar. C, kupal. F, ha? Forever. <laughs> andanar is kupal forever. <laughs> Ayaw niya ng B. edi eh, di wag. <laughs> di wag. Ayaw mo pala ng B. <laughs> Kasi bubuli ka. Ganon. <laughs> di ba tama mali ako mga kababayan? Since you being accused, no, kung talagang gusto mong ano yan, pabulaanan, no, eh, kasuhan mo. Libel yan. Libel yan. Tsaka hindi naman, hindi naman politiko si Andanar. Wala na siya sa politics. Broadcaster siya sa CGTN, Chinese Government Television Network, di ba? na mo sa korte, I will sue your fucking ass, you bitch, di ba ganon? Oh, that is a malicious, that's a lie. I gonna take you to court, prepare your purse, bitch. Ganon dito yun eh. You motherfucker! I'm gonna sue you! You, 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 you tarnish my image! Diba? Ganon, sue mo. Ordinaryong citizen ka, Pilipino citizen ka. O, oh, di ba? baka naman din na siya Pilipino. <laughs> di ba? O, oh, Katrina Ponce, in real eh. CEO of Delimundo. Mundo Ay, naku! lami lami ka man ba dyan dudong no pag ikay nanalo dyan sa korte lami lami man ng kwarta mo dudong Oo, oh, oh oh no paano ba yung bisaya ba yun o oh, no? batang ewan ko <laughs> di ba inakasuhan ko yun eh magtulong tulong kayo ni boy girl yeah, Mahilig mahiling yan si boy girl no meron pa nga yata yung, yung, go help me yung <laughs> yung go pan me ba go help me sana kayo napunta yun <laughs> O oh, sa katong si Bo, ano Bo Buakang inang Boljack TV o oh, di ba? Sama-sama kayo. Mamay maririnig nyo yung sabi ni Buakang Ina. Di ba? Tama mali. Demanda. No ABC F. <laughs> Dagdag na natin yung F. Andanar is the biggest copal forever. <laughs> Kung sa kanya, ano daw, uh, A is for apple. <laughs> C is for courageous. <laughs> F is for pines. <laughs> Parang bata ang puta. May letter A, A C F. Puta. Ayun lang ang may isasagot niya. So ibig sabihin, wala. Hindi ko kaya yan, bro malaas na tao 'yan baka ano pagawin sa atin dyan. kaya ito na lang <laughs> i-add hominim na lang natin tirahin na lang natin yung Deli Mundo <laughs> Madam Katrina no ah uh, pwede ba ha ako iparating nyo to kay Madam Katrina Ponce Enrile no nananawagan po ako sa inyo kailan nyo po pwedeng ibenta yung inyong Deli Mundo dito sa Seafood <laughs> <laughs> Tuwing nag-grocery ako sa seafood, daraan ako sa corn beef aisle. May kita ko, ah uh, Australian corn beef. So, nasaan yung Delimundo dito? Gusto kong tikman. Tatanungin ko yung, yung natrabaho sa seafood. Manong, meron kayong ano, yung, yung, ano, yung corn beef ni Enrile? Ano yun? Yun daw pong mundo Ay, wala nung dito, boy, sabi niya saan po ba kita yan? Eh, baka hindi pa yon na uh, approve dito. Yun na lang. Kunin mo na lang yan, yung mga ox-ox. <laughs> Meron nga, pamana corn beef. <laughs> eh, yung pure piyads. <laughs> yung pure piyads, corn beef, nakakarating dito. Eh, bakit yung delay mundo? Di po ba, Madam Katrina? Gusto kong malaman. Yung sabi lang, ang tsalap-tsalap daw. <laughs> nabulol na, nabulol, no? Yung, ang sarap-sarap. Ang sabi, ang talap-talap. <laughs> sa sobrang sarap, nabulol. <laughs> 'Di ba, alibuga Sa sobrang sarap nabulol ang talap-talap. <laughs> Grabe kayo, oy. 'Di ba, Ai Tiang? Hmm. Yan. 'Di ba, Elora? Hmm. Ina <laughs> lang masasabi ko sa inyo. Tama an tanar. Huwag ka nang mag ABC ABC pa dyan Walang kwenta 'yan. Action! Kung talagang gusto mong turuan ng leksyon si Katrina Ponce Enrile, take her to court. Sue her freaking ass. Dami po harta yan, sabi nga ni Digong. Pero wala eh. A is for apple, B is for ball. Ganon lang ang ipanlalaban mo kay Katrina Ponce. What a jerk. What a loser. Wala oh. Hindi nyo kaya. Ibig sabihin ibig sabihin yan. Hindi nyo kaya si Madam Katrina Ponce Enrile. Madam, you have the balls. <laughs> I gave you a one star. Bigyan ng star yan. A star for the ages. <laughs> Ang inilaban lang, A is for apple, B is for ball, <laughs> F is for flowers. <laughs> Anak ng shop Puchang hinap. Yun lang. Kaya nga tinawag ko, Andanar is the biggest kopal forever. <laughs> Wala ka pala dudong ba? <laughs> Ay, nako. Oh. Wala. Tiyak yan kasi ang mangyayari. Kung meron mang pinanghahawakang ebidensya si Madam Katrina Ponce Enrile, lalabas at lalabas sa korte. Kasi she will provide that. Tanungin nyo siya, bakit nyo po nasabi yan? Nasaan ang ebidensya nyo? Na, si Andanar ah, ha? halimbawa ako si Andanar, nasaan ang ebidensya? Patunayan nyo, otherwise I will sue you. Ganun dapat Andanar, hindi yung A is for apple, <laughs> B is for ball. 'Di ba? O di kaya ganito. A is for angat. Eh, bakit angat? Eh di tanga, 'di ba? Balik tayo. <laughs> 'Di ba kay Lenlen 'yun? Kay Lenlen ba 'yung angat? <laughs> Ay, nga, um, ano? Angat buhay pala. Putang ina. Eh. Ang tanga rin nung nagcoin nung, nag nung angat buhay na 'yan. Pag binaliktad mo, tanga buhay. <laughs> Tangin. Akala ko ang tatalino, hindi pala. Binaliktad lang yung tanga. Naging angat. Tanga. Angat naman. Sabi ko, Di ba ang A is for angat. B is for bahala ka dyan. S is freaking idiot. S. S naging freaking idiot. Ano ba yan, Tokis? Tawa ka ng tawa. Seryoso ka naman. Hindi po natatawa talaga ako Ay Andanar. Andanar, ganito ka ba? Tanong lang, Andanar, ganito ka ba? Ha? Hindi po yan loser. LP ka ba? LP. <laughs> Mukhang lutang ka din, oh. lutang. <laughs> Di ba? Lutang. <laughs> Ewan ko, pasensya naman kayo mga kababayan. Imbis na i-demandan nila, oh, direct accusation yun. Di ba? At ang nagsalita bilyonarya. Oh, di ba? na ngasa nga sa sa Di ba? Oh, may bihira yun pag na ka sa bilyonaryo. Meaning bilyonaryo ka. Oh, di ba? Kasi nandun sila money Pangilinan, yung mga Sobel de Ayala, nasa bilyonaryo, nire-report sila. Mga madaming kwarta ba? Sabi ni Digong. <laughs> oh, ito. Punta naman tayo doon sa ang inya. Ano naman ang take niya? <laughs> Pinakinggan ko ulit mga kababayan. Tawang-tawa ako sa kanya. <laughs> Kung ano take niya. <laughs> Pagtripan na lang natin tong mga angat na ito. Itong mga angat si Martin, <laughs> si Jack TV. Sa kayong ewa ko lang dun sa boy girl. Di ba ako nakarinig ng kanyang press con. <laughs> Pag trip tripan na lang natin. oh, eto po, pakinggan nyo ha. Trip-trip lang to. Sabi niya, just found out that Martin Andanar is not based here. Okay? Dating si Martin Andanar ay dating uh, secretary sa Presidential Communications pa ni Pangulong Duterte. Sabi ni Katrina, he is now based in Beijing. He is the one funding all this disinformation. Like Maharlika, like SAS. Okay? So, sa madaling sabi, ang kanyang statement, si Martin Andanar ay binabayaran si Maharlika at si Sas sa pagpapakalat daw ng disinformation. Ngayon, actually, uh, <clears throat> I message Secretary Andanar. Actually, nga, hindi kami nagme-message yan ng every single day. Pero may message ko siya, Jinoko. Sabi ko, uh, Sec, baka gusto mong file ng 1 billion defamation case si Katrina. Sabi ko, ganun, para maging billionaire ka. Sabi niya, ha, ha, ha. Tapos sabi ko, oh, pa-filean ko rin siya ng 1 billion dollar case para maging dollar billionaire ako. So that was a joke. Okay? Yun ang joke-joke ko. Tuloy natin. Sabi ni Katrina, Okay? Na pinabayaan, hindi makarat, makatanggap ng ustisya ang kanyang jowa na si Alfie Anido na ang pinagbibintangang ng sa kanyang jowa ay walang iba kundi ang kapatid niyang si Jack Enrile. Again, let's talk about that ng isang session. Pinapaalala ko lang dun sa mga kaidara ni Katrina. Kasi I was young during that time na nangyaring tinigi ang kanyang jowa. Ikaw, Katrina, bago mo ingalingal ang kipay mo, siguraduhin mo lang. Nasabi nga niya, sa Andanar ay mema ka lang, may masabi ka lang. Patunayan mo dahil nasa ang resources, may pera kayo sa inyo ang kapangyarihan na si Andanar, si Mahardika, si Sass ay binabayaran ng China. Magpakita ka ng isang ebidensya na ako ay binayaran ng China. Ikaw ay isang ahas din na utusan ni Lisa Smuggs. Siyempre, si Lisa ang nag-appoint sa'yo, si Lisa Smuggler. Diba? Ito po ay I, na ipapakita ko sa inyong sa buong mundo na effective tayo. This is very effective uh, journey niyang inyong palanggang Maharlika. Tuloy natin ang sinabi ni Katrina. All this, ayan, like Maharlika, like SAS, all these others, they are not doing this out of love of country. or really? Aka Ikaw, kayo, ano ginagawa nyo? Yung pangungulimbat sa kabanang bayan, yung inyong pagpapahirap sa kaban ng bayan, kayo kasabot si Lisa Smuggs. Love of country ba yan? Yung pagnanakaw ng amo mo na si Lisa Araneta Smuggs, pakikipagsabotan sa ah uh, Okada dahil ay hindi maka, si Lisa hindi maka-file file ng case against me at kay Attorney Glenn Chong laban sa kanyang signed affidavit na nakikipagsabuatan si Lisa sa Smartmatic noong 20, March 2022 at si Lisa ay inaakusahan ko na nakikialam at nakikipagsabwatan nakikipagsabuatan dyan sa issue ng ukada. hindi niya ako mafailan ng case kaya gumagamit siya ng kanyang mga ulol na mga asong julol o mga ahas kasi hindi niya kaya dahil isasalpak ko sa kepay ni Lisa Smugs ang ebidensya na nandoon siya sa Okada. ba? Diba? You broaden your mind, sabi nga nito ni Katrina. Eto Katrina, ano pa sabi mo? They are not doing, we are not doing, ah, statement na, na lang, they are not doing this out of love of country, they are doing this because they are being paid. Tang ina China, nasa na yung pera? Bayaran ko na lahat ng utang ko. China, baka naman. <clears throat> <clears throat> baka naman, okay, maibigay niya naman yan ng bonggang-bongga at lahat ng jutang jenines ko dito sa Amerika, pati Tesla ko, ha, ah, bayaran ko na rin para zero utang na ako. Okay, tuloy natin. Ang ito sabi ni Katrina, you want to continue listening to their rants? So, tinatanong niya yung mga audience niya, di ba, na gusto niyo bang magpatuloy na, pag, na, na, pagkikinggan itong mga rants ni Maharlika at ni Sas at ang iba pa? Bakit ka apektado? Bakit ka -apektado ang bestie ko? <laughs> apektado si Lisa mga hitad. Nakita ninyo, ginagamit niyo? Ginagamit niya yung mga appointee. This is a pogi points or ganda points for me and for SAS. Si Martin and Danar, nag-work siya doon. I believe nag nag-host Angkor sa station sa China. Takita ko nagluto-luto Luto lang naman si Dodong. Diba? Eh, Di ba? Hindi eh, na Hindi ko nga nakikita nagbobolja, nag-ano nag nag si Sek and Danar. So, ibig sabihin, this is a badge of honor, darling, for Maharlika. This is a trophy. Ibig sabihin, we are effective. Imagine mo, lahat sila umiikot ang kipay. <laughs> ano, sabi mo Katrina, go ahead. Eh, talagang makikinig ang mga palangga ko. Uh, sabi niya, but I'm just telling you, they are being paid from China. Show the proof, kahit piso, kahit singko na binabayaran ako ng China. 'di ba? O mag-appeal ka dito, 'di ba? Mag-appeal ka. Maggamitin mo lahat ng power mo na ako ay bayaran ng China. Kung ako ay nakikipag-conspire sa China, nakikipag-conspire ako mismo ang bansang Amerika na minahal ko. Dalawa, pwede naman magmahal, di ba? E kung mga buwaka ng inang uh, si Ikuting, Uh, si Tambalos ay eh, hindi lang nagmamahal, sumutsuktsak ng dalawa, tatlo, apat. At isa ko, pwede ako magmahal ng dalawang bansa. Yung bansang pinanganakan ko at bansang tinitirahan ko. Okay? So ano yan, uh, Katrina? Mema ka lang talaga. <laughs> okay, dapat sa iyo kasuhan ni Andanardia ng 1 billion defamation case. 1 billion dollar. Okay, sabi ni Katrina, but I'm just telling you that you, they are being paid from China. Ito po ay pagsira sa aming kredibilidad especially sa akin. okay uh, Number one ako dyan eh. Kin sinisira nila, dine-defame nila sa utos ni Lisa, sa utos ng gobyerno na si Maharlika ay bayaran ng China para masira yung momentum natin. But definitely ka rin natin si Lisa dito. Hindi natin makakalimutan ng issue na ang bahay ng isyong ito ay si Lisa Smuggs. Iyong gobyerno na sila, sila pa ngayon na nagpapanggap na sila ay aping-api. Kung kinang ina, kayo pa yung aping-api. Sa inyo na yung pera, sa inyo na yung power, kayo pa ang api. Baka ng genemist na mga <laughs> Okay. Sabi ni Katrina, when another country is trying to control even the narrative that is going to be brainwashing everybody here, we are in deep trouble. Okay? Walang bansa. Okay? na control ng narrative. Kaya may ganitong narrative sa bayan natin dahil sa kagagawa ni Lisa Ahas, sa kagagawa ni Kuting, yung buha ng inang niyan sa pagnanakaw sa kaban bayan at walang pagpapahalaga sa mga Pilipino. Imagine niyo lubog ang dabaw ngayon. Nasaan si Kuting at si Lisa? Nasa wedding. Anong ginawa ni Kuting? Ha? June. Kahapon dyan, pinatawag niya yung mga kaklase niya sa Dilasal. nagparty, party nag-inuman, baka nagtsoktsakan pa ang mga buwaka ng ina sa Malacanang. Wala siyang pakialam sa mga taga-Mindanao na man, ha? Taga-Mindanao, mga palangga. Di ba? Hindi, ko talaga, parang si Katrina, no? Baliko. <laughs> Di ba? Baliko ang otak, no? So, yung taga mga Davao, no? Particularly, binabaha, nasa uh, kalamidad. Pero ang buwaka ng inang Kuting Junior, ay nagpa-party at nasa uh, kasalan. So hindi walang bansa na nagkukontrol at na nang narrative. Walang nag brainwash kay Maharlika. Ito ay nakikita at nararamdaman mismo ng taong bayan yung kahayupan ng gobyernong sinusuportahan mo, Katrina, dahil kukengkang mo ay sinasalpakan ng pera ng bayan. Sumisweldo so, ka galing sa pera ng bayan. Hindi ko alam kung magkano ang mga kickback mo wala pang puting as galing from cesa i hope manawagan ako puting as from cesa maybe naman okay so yung narrative na sinasabi mo ito lang ang ibig sabihin nito palpak si kuting tabi ba ang nagbabiyahe? 'di ba ilang travel ang ginawa ni kuting yan ba control ba ng china yan o ng other country. Oh, let's talk about China. Control ba ni China sinasabi ng China na, oh, sige, mag-travel-travel ka dyan para may masabi yung taong bayan, o si Marnica. That's BS, mga kababayan. This is, sabi ko nga, ito ay trophy na natin. Panalo na tayo. Lahat sila umiikot ang kipay laboom. So yan po, mga kababayan. Ma Matatawa na lang kayo dito. <laughs> galit na galit no? Ah, kausap siguro sila ni Andanar, sabi lang daw ni Andanar, may malang 'yan, may masabi. We. <laughs> Tama naman siya. 'Di ba? Idemanda nyo. Demanda nyo. <laughs> nyo. 'Di ba? Pinangalanan kayo eh. At least siya matapang na nagsabing pangalanan. Ilabas ang ebidensya. Oh, 'di ba? <laughs> Pag siya na ang sangkot, sasabihin niya ilabas ninyo ang ebidensya. <laughs> Pero pag siya ang nag-aakusa, walang mapakitang ebidensya. Di ba nakita nyo yung irony? Back at you. <laughs> Kumbaga nilamon niya rin yung sinasabi niya. Ilabas mo ebidensya. Kung may nakukuha akong pera sa China, puti, kung may nakukuha akong pera sa China, sana bayad ko na lahat ang utang ko, pati yung Tesla ko, sabi <laughs> Di ba? oh, di, di, ano ang gawin mo? I-demanda e, mo. Di ba? Tapos hindi daw siya madimanda-demanda ni Lisa dahil lalabas ang katotohanan o nagaantay ka pa ng demanda. Ha? Ah? Akala ko ba may pagmamahal ka sa bayan? 'di ba? Sabi niya, pwede man ako magmahal ng dalawa. O di di dalawa, 'di ba? Sabi niya, eh, yung ano nga si tambaloslos tatlo daw nagchuchuktsakan pa. So what kung magchuktsakan? Ikaw, wala ka bang kachuktsakan? <laughs> Kulang sa jerjer <dyer> man. <laughs> Baka tuyot na. <laughs> Panis na siguro. 'Di ba? Natatawa lang ako sa naririnig kong sinasabi niya, sabi niya. Panalo na tayo. Badge of honor ito. <laughs> Trophy daw yun. Trophy yung parang sa X account. Pag binlock ka, oy another trophy. <laughs> trophy daw, tuwang-tuwa pa si Gago. Tuwang-tuwa pa. At sinabihan siyang bayad siya ng China sa misinformation niya. Bunch of honor daw yun dahil yung katotohanan daw na o, umiikot ang tumbong. Ano namang katotohanan ang pinagsasabi mo? <laughs> ang katotohanan ng smuggler si Lisa ba daw sa Okada. No? Meron daw siyang pweba na nandoon sa Okada si F. Elisa. So what? <laughs> Anybody can go to Okada. <laughs> Pag oras na ng operation nila, yun ba diba? so yan, hotel yan. Oh, sige, pasok. Mapicturan ka. Nandoon ako sa Okada. So what? Ano ginawa ko don? O ano, patunayan mo, anong ginawa ko? Nagkaroon ba ako ng bad business dealing doon? <laughs> 'Di diba? Hindi naman niya mailabas yung pruweba habang binibira niya si Lisa during that time sa Okada. Puro bukala ng bibig niya. Meron akong ebidensya. Meron akong ebidensya. O nasaan? <laughs> Kung meron kang ebidensya at gusto mo talagang maparusahan si FL Lisa o si PBBM sa kanilang pagnanakaw, panggagahasa sa kaban ng bayan sa ating mamamayang Pilipino at sa bansa, eh dapat ibinigay mo na yan sa mga otoridad. ba? Diba? Para, o oh, sa sasabihin nyo, articles of impeachment, loss of public trust, tapos. di ba? Diba? Eh, hindi eh. Sinasalsal mo. Kasi yan ang content mo. Lahat ng content niya, lagi niyang ikinakabit si F.L. Lisa. Kasi mabenta nga. Kung wala si F.L. Lisa o si PBBM sa vlog niya, eh baka ayaw na. Kasi yung mga followers niyang mga tanga at engot, no, narikinig lang sa kanya. No, tuwang-tuwa sa kanyang mga buakang ina, mga junetas, mga kepay ninyo. Ganon, ganon sila. No, chismis. Yan. Tuwang-tuwa kasi ang dami namang anti-Marcos eh. sa mga dilawang pinks, di ba? Kasama pa yung mga Duterte Burak supporter. Diba? Kaya, hindi natin pipigilan yan. Karapatan niya yan. 'di ba? Pero in due time, eh makakarma din 'yan. <laughs> Inahamon niya si Katrina Ponce uh, in relay, na mag-file ng doubt case sa kanya. Ilabas ang ebidensya. Eh di back at you, 'di ba? <laughs> Labas mo rin ang ebidensya na may kinalaman diyan sa likod niyan ay si FL Lisa. Eh lagi niyang kinakabit eh. Ang sama talaga ng lobe. Eh. <laughs> Hindi na pagbigyan talaga eh, 'di ba? Baka sabi niya, putek yun. Oh. Mapapasa akin na si Blengbong. Ang ina talaga tong butod na to nandito. <laughs> Ikaw ang tinik sa aking lalamunan na ayaw maalis-alis. <laughs> Bakit sino ba siya? What can you offer? Your poking king? <laughs> Di ba? O, oh, tama mali. Kung ang lahat ng ito na nangyayari sa gobyerno, yung mga nagsasalita against sa kanila, tayo, Labas niyong ebidensya. Ang lahat ng nasa likod ng ito ay si FL Lisa. Ang mga walang kawalang uh, compassion ng pangulo. Yun ang yayari daw sa Mindanao sa Davao ha, na Hanapin mo muna yung 51 bilyon. <laughs> ang gusto nandoon ng presidente, ha? Gusto mo mag-distribute ka agad habang gabundok, galagpas tao ang baha ay ang presidente? Eh bakit ka nagkaparumpa pa ng mga disaster relief agencies? Bakit ka pa nagkaroon ng militar? Bakit ka pa nagkaroon ng kapulisan? Bakit ka pa nagkaroon ng Red Cross? Kung hindi mo sila mamomobilize, gaga. <laughs> Di ba? Naratiba nila yo. Oh, kasuhan nyo. Kasuhan nyo si Katrina Ponce Enrile ng defamation. Kasuhan mo. Para magkalabasan ng ebidensya. Di ba? O, oh, hinahamon mo sila isang kasuhan? Eh, alam mo naman ang nature ng Marcos. Hindi ka kakasuhan yan. Sa lahat ng, sa lahat ng mga defamation, mga libel na ibinato sa Marcoses, nakakita ka na ba na sila mismo ang nagdemanda? Di ba? Hindi. Ang mga Marcoses pa ang dinidemanda. Kaya ang kapal ng mukha mo dahil alam mo hindi ka kakasuhan ni Lisa. Tapos sasabi mo ginagamit ni Lisa yung mga tauhan niya tulad ni Abel, tulad ni Katrina, sino pa? Ni Tunying. O wala ka namang ebidensya. Di sabihin natin, ibalik natin sa yung sinasabi mo na ilabas mo ang ebidensya Miss Katrina. Sabihin natin, back at you bumirang. Di ilabas mo rin pala yung ebidensya na lahat ng ito ang may kagagawan ang mga nagdidikta, ang pinakapinuno, ang pinakageneral ay si F.L. Lisa Araneta Marcos. Kung may lalabas mo yung ebidensya on all the accusations against the First Lady, di ba kapaniwalaan kita? Oh, sasakyang kita. Eh kaso wala eh. Di ba? Kasi nga, para makaakit ng views ng manonood sa kanya, lagi niyang ikakabit si FL Lisa o di kaya si PBBM. Yun kasi ang mabenta. <laughs> di ba? Tama mali. Yan ang mabenta eh. That's what people wants to see. Wants to watch. Wants to hear. Yun yan. Diyan siya kumikita, pinagkakakitaan niya ang pangbabalahura niya, ang pang-de-defame niya sa first couple. Pero pag siya na, ang na-defame o sa sasabihin niya, ilabas niyo ang ebidensya. Nagwawagi na kami. Trophy ito, badge of honor. What kind of badge of honor you get? Di ba? Biatch. <laughs> Liar. Di ba? O ngayon, kinasuhan ka ng defamation, ano lang ginagawa mo? Ito, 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 ito. Hindi naman yun ang resibo base doon sa kasong ipinal sa'yo. Yung ba yung ebidensya mo? Bunga nga mo? gong gong kaya nga badge of honor mo is a letter B L bitch and liar <laughs> trophy daw yung pinagmalaki pa ano na lang yan eh para bang pinagagaan niya na lang yung sarili niya Pina, sinasabi niya sa mga viewers niya na hindi matapang ako malakas ako gong, -gong stress ka na gaga <laughs> Nga, yeah, 'di ba maganda kasuhan mo ha huh? kasuhan mo kasuhan mo sila. No? Kasuhan mo si FL, kasuhan mo si PBBM, kasuhan mo si Katrina, kasuhan mo si Abel, kasuhan mo si Katunying at lahat pa nung ginagamit ni FL Lisa. Na kung saan si FL Lisa ang nasa likod niyan. Para mapatunayan, malaman na ng buong sambayan ng Pilipinas na itong First Lady ang siyang inyong presidente. Ito ang ebidensya ko. Eh kaso wala eh ang tagal mo na. Since August of 2022, di sana doon pa lang para matigil na itong kawalang panggagahasa sa kaban ng bayan, panggagahasa sa welfare ng mga Pilipino sa Pilipinas, panggagahasa sa ating bansa ng Marcos administration and his wife and their cronies. Sana natigil na nung August 2022. At sana iba ng presidente ngayon. Baka si Tamil Mil Duterte na. Di sana ang ganda ng Pilipinas. Number one na ekonomiya sa buong South Asia. Tapos, di ba, tayo na ang pinakamaya ng bansa sana ngayon. Kasi wala nang manggagahasa sa kaban ng bayan. Wala nang Marcos na isang plunderer. Eh wala eh. You keep going and going on those accusations because you are milking Ha? Ikaw yung piga ng piga hanggat may mapipiga ka sa kaw na gatas. So par ang kaw na pinipiga mo ay magatas. Di po ba? Matama mali. Di ba? Oh. Di sana kung totoong mahal mo ang bayan mong sinilangan, di ba? yung pinangangalanda ka mo, minumura mo, ginagawa mong hayop, yung mga taong nakapalibot sa first family at mismong first family, dapat nung August pa lang, lumantad ka na. No, inilantad mo sa Pilipinas. Humanap ka ng congressman tulad ni Pulong, nakakampi sa'yo at siyang magpapail ng article of impeachment sa Pangulong Bongbong Marcos. Di sana doon pa lang, Natigil na itong kahibangan ni FL Lisa. Wala na eh. Wala na sila sa power. Eh pero ano? Dahil wala ka ngang matibay na ebidensya. Di ba? You are just milking them. You are just self-preservation. No? Para mabuhay ka, mag-matter ka lalo sa social media, 'yan ang gagamitin mo hindi pagmamahal yan sa bayan. You are actually doing a disservice to your country na kung saan ka pinanganak. Bakit? Nandito ka sa Amerika eh. Para ka rin si Joma Season. Na dapat ang laban mo doon sa Pilipinas, doon ka. Gusto mong labanan yung mga tiwali, doon ka. Kami, supporter ng admin, kaya dito kami. Di naman namin sinisira admin. Ikaw. Galit na galit ka sa Adming Marcos. Go! Matapang ka. Doon ka lumaban. Hindi dito. Protektado ka ng pagiging US citizen eh. So therefore, hindi mo talaga mahal ang bayan mo. Walang pagmamahal ikaw sa bayan mong sinilangan. Diba sabi mo kanina na nabisto ka eh. I love this country, USA. Ngaw-ngaw ka ng ngaw-ngaw ng mga pure accusations mo daw. Pero nasaan ang ebidensya? hindi mo mailatag yan sa ating korte sa Pilipinas sa mga mambabatas kasi wala. Even the true opposition, the liberal parties, mga dilaw, ayaw kang kagatin kasi kung totoo man yan, mga akusasyon mo, meron ng dilawan na lumapit sa'yo at gagamitin yan para ma-impeach ang Pangulong Bongbong Marcos. E eh kaso wala eh. Nilapitan ka ba ng mga LP stalwarts? Wala ni si Trillanes na maingay, wala. Si Lenlen, wala. Si Kiko, wala. Si lagman wala. Because they know pure hearsay. And this Dilawan thinks that this government is doing the right thing. Kasi ikaw, iba ang gusto mong maupo. O better yet, isa lang ang gusto mo. For you to survive. Diba? Ginagamit mo ang first family for your advantage and for your benefits. Diba? Kung baga ibig sabihin, friends with benefits, pero traitor ka, Judas Iscariot ka. Nasabi mong mahal mo ang bansang sinilangan mo, nasaan? No? Magdadalawang taon na. Ang Pangulong Bongbong Marcos matatapos na going to the third year. Pero nandiyan ka pa rin, ngaw-ngaw, pure accusations. But where are the evidences? Para naman matanggal na siya. Sabi nyo, may pulburon video, nasaan na? Smuggler si Lisa, nasaan na? May kinalaman sa Okada deal, nasaan na? May kinalaman sa mga ganitong naglalabas ng mga accusation sa inyo, nasaan na ang ebidensya? Di ba, E is for evidence? O, oh, di ba? Wala i, e. Di ba? Tapos ang daming tangang naniniwala sa'yo? Ah, mga idiots. 'di ba? Kayo ang mga divisive. Pure lunacy ka na lang. Bigay mo ebidensya ngayon ikaw nag-aakusa na maglabas ng ebidensya. Iba e, ikaw ganun din. Ilabas mo rin ang ebidensya back at you bitch, 'di ba? Oh. Galit na galit siya mga kababayan. Wala naman ang rebuttal niya. Ilabas daw ni Katrina Ponce andrele Paano pag nilabasan kayo ng ebidensya? What you gonna do? What you gonna do? Ha? Huh? what you gonna do bitch Ngangaw-ngaw ka na naman diyan sa iyong social media account 'di ba what you gonna do maglalabas ka rin ng ebidensya sa kanya na si FL Lisa ang behind sa kanya dahil inapoint siya ni FL Lisa unang-una kasi no ngalingan na yan sinasabi mong si FL Lisa ang nag-appoint kay Miss Katrina Ponce Enrile bakit hindi naman siya ang nag-appoint eh si Pangulong Bongbong Marcos eh 'di ba Nakalagay ba sa balita na si FL Lisa, nasaan ang ebidensya? Wala, hearsay. 'Di ba? Nakita mo ba si mismong FL Lisa ang nagpaswear si FL Lisa ang pumirma doon sa papel ng appointment ni Miss Katrina Ponce Enrile? O 'di ba? Defamation 'yan, libel 'yan, slander 'yan. Oh, pero wala kang ebidensya, bunga nga mo lang. Sinasabi mo ayon sa akin puting ahas. O nasaan yung puting ahas mo? Hindi mo nga mapangalanan eh. Kasi you are just making it up. You are just making it making a book of lies, 'di ba? Gago. Kami palokohin mo. Ah, dapat lang sayo back at you bitch. Wala kang ang result, wala kang ebidensya eh. Yan yan. Clap at you bitch. <laughs> o kayo po, ano pong inyong masasabi? Comment down below and don't forget to like and share. Hope to see you on our next videos. Bye-bye. God bless.